Good morning, guys! Hi! Sama ko ngayon si Bunso. Punta kaming Shigakin kasi birthday ng pamangkin kong dalawa, tapos kapatid ko. Alam mo gagawin namin ngayon? Magbo-bodle fight kami! Yes! See you! Hi guys! We're here! Ano yan? Naka-ano na yan? Ito na, ano yan? Naka-video. Kailangan mag-live ka din. Baka maano. Live ba yan? Hindi pang YouTube. Social lang. Di ba dapat ang buto maraming kanin na sa atin, daming ulam? Hi! Hi mga kapatid! Ito na ang lalamunin namin. Marami kami, 4. Diet kami, di ba kanin namin? Kunti lang. Diba? Yes. Pero hindi ganun kabongga. Ako talaga nag-JH ka na dyan, ha? Eating time, guys! Woo! Lapag! Ang sarap ng ano ito, maalat. Ang sarap niya. Yay! Uy, pray muna tayo! Brother, Son, Holy Spirit, please us all and these gifts which you are about to receive with the bounty through Jesus Christ our Lord. Amen. Yes! Yes! Happy birthday, Emma! Happy birthday, Ann! Happy birthday, Shishi! Yay! Mag-video ba tayo para libre? Eh, meron. I begin to. Unahin natin. Ang luto mo, Sen. It's so special. All I feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, just so you you're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure. Thank you for watching, guys. I hope you enjoy. Bye!